For today's video guys, mayroon tayong ayusin na isang sirang silinpan. Ang problema nito ay yung ikot niya ay paputol-putol. Bago pa naman sana ito. Kaya kayo dyan sa bahay, kung mayroon kayong sirang ceiling fan, try nyo ayusin. Sayang din naman kung itatapon nila. Titistin natin to guys. Anong problema nito? Kung bakit yung andar niya putol-putol. Magtatatlong buwan pa lang to. Try natin i-switch. Anong nangyari? Tingnan niyo. On natin yung switch. Tingnan nyo. Parang lang may umalog. Sa loob putol-putol siya. Hindi tuloy-tuloy yung ito. Ayan o. Try natin ito punihin. Kaya mo natin. Kaya tara. Okay guys, medyo patapos na tayo, no? Na ubusan natin, tanggalin yung tornilyo. Ayan. Medyo marami-rami din tong tornilyo guys. Kaya, tinodo na natin yan. Natanggal na. Meron pa tayong natanggalin dito sa gitna. Yung tunay niyo nasa gitna guys, tatanggalin din natin yan. Yan, ito. Para mahugot natin yung yung dulo. Para makita natin kung anong problema sa silinpan na ito. Bali, dalawa yan guys. Magkabilaan. Yan, tanggalin natin. May isa ba rito? Kailangan natin itong tanggalin para mahugot natin. Nahugutin natin. Hinahinay lang sa magpikit guys. O yan, natanggal na. O ayan, natanggal na, no? Tapos sinitsik na natin kung ano talagang problema. Mukhang okay naman yung dito sa labas, yung wire niya. Sa pagtanggal naman ng guys, ng coil dun sa mismong ceiling fan, may isang lap na nandyan sa gitna. Maliit na dapat din natin tanggalin. Mahirap tong
tanggalin guys dahil kailangan mo pa ng yung lumos pliers para maitaas mo yung lock na yun. Yan, ganyan yung pagtanggal. Medyo pahirapan lang yung pagtanggal guys kasi nakadikit yung lock niya. Kailangan talagang masusing paggawa. Ayan, medyo naiangat na. Kita mo sa yun yan guys. Yung lock niya. Ayan, napakaliit lang. Pag natanggalan natin yan, pwede na natin itong bunutin. Yung mismong coil ayan. Para ma-check natin kung wala ba talagang putol dun sa coil ng ating ceiling fan. Dito naman sa medyo, ayan, check na natin kung asan yung problema. Kasi minsan, napuputol yung coil nasa loob. Mayroon din 3 tornilyo dito guys. Kailangan din natin tanggalin yan. Para naman, mabunot natin siya hiwalay. Ayan. Ayan guys, medyo naubusan natin tanggalin yung 13 tornilyo kaya yan, kunting bunot na lang matatanggal na. Dito i-check natin yung koneksyon ng wire niya ng coil. Ayan, itong dalawang wire na to. At sa kinakita natin, parang 3 na lang yata yung wire na nakakonekta. Putol pa. So, ito guys, dito banda. Yan. Kaya pala, medyo pa putol-putol yung under niya kasi yung being wire putol na. Ang gagawin na lang natin, isisolder natin ulit. Para naman, yung putol na wire maidikit. Pabalik. Tanggalin muna natin ito lahat. Para gawa natin ang panibagong koneksyon. Para yung isa, hindi na rin maputol yan. Tinanggalan natin lahat.
guys, no? Sinusulda na natin yung dalawang wire para may kabit uli. Yan. Susuldahin natin yung dalawang wire dun. So may patungong saksakan, pati na rin sa fuel. Para maidikit natin. Ito. Yan. O, ayan guys, medyo tapos na. Ayan, naikambit na natin ulit. Sa tingin ko, parang ito lang yata yung problema niya. At try nating isaksak kung gagana ba. Yan. Pag may tumutunog, guys, kahit konti man lang, gagana na yan. Anda may ulit. Yan, testingan natin. Di guys, meron na. Meron lang tumutunog konti na parang kuryente. Kaya ibalik na natin.
Okay guys, no? Ibabalik na natin yung lock doon sa may ilisi niya para matingnan natin kung naayos ba talaga. Ayan, na-lock na natin. Yan, dyan. Okay, hindi na yan mapuhugod pataas kasi naibalik na yung lock. Ayan. So, tingnan natin kung paandar ba to. Okay guys, ibalik na natin to lahat ng tornilyo para matesting na natin kung gumagana ba talaga yung ginagawa natin. Ayan. Medyo may karamihan din tong tornilyong to. Kaya, tingnan natin. So yan guys, tapos na. Itistingan natin kung gumagana na ba talaga. Tingnan niya guys. Ayan, umandar na. O, success yung ginagawa natin. O yan guys, tingnan nyo. Gumagana na nga. So kayo dyan, na hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, i-subscribe nyo para sa iba pang tutorial na gagawin natin.